transfer natin sa isang rectangular pan or kahit anong mold na meron ka. Ito yung gagamitin ko. Yan, na-spread ko na siya evenly. Ngayon, gagawin na natin yung ating ganache or toppings. Pwedeng hindi na kayo gumawa or pwedeng gumawa kayo, nasa sa inyo. Kasi pwede na itong kainin as it is. Pero mas masarap siya kung merong ganache. So, gagawa tayo ng ganache. Tapos, para sa chocolates, gagamit ako ng yung flat tops or curly tops. Ito yung gagamitin ko, 40 pieces. Ito na yung brownie natin. Lalagay ko lang sa taas yung ating ganache. Gagamit ako nito, dalawang salted peanuts na garlic. Yan. Dudurugin ko lang siya ng konti. Tapos, ilalagay na natin sa taas. And, ready na yung ating brownies. Pwede natin kainin to agad. Pwede mo na kainin ngayon. Pero, mas masarap siya kung malamig. So, ilalagay ko siya sa chiller overnight. Tapos, titikman natin. Pero mas gusto kong nasa freezer to eh. Pero tingnan natin yung difference bukas nung nasa chiller at saka nasa freezer. Ito na yung brownies natin. Yung dito sa right side, ito yung nasa freezer, ito naman yung nasa chiller, yung 4 dito. Pakita ko muna sa inyo. Kuha tayong isa. Yan. Yung sa taas ay yung ginawa nating ganache. Sa baba yung brownie. Ito yung sa freezer. So, yung galing sa freezer, mas firm at saka mas fudgy. Mas gusto ko to, yung galing sa freezer. Kasi parang brownie din siya na na-bake. Try natin yung sa chiller. Yan, pareho lang sila. Ito naman na chiller. Chiller lang to. Ito, mas madali siyang kagatin. At mas mabilis din mag-melt sa mouth. Kaysa dun sa nasa freezer. Okay din to. Pero mas gusto ko talaga yung mas matigas ng konti. Yan o. Diba? Nagma-melt siya agad. Melt in your mouth. Pareho naman din na melt in your mouth, pero mas firm lang yung na freezer.